Good morning! Meanwhile, Mga unta! Bago tayo mag-umpisa, magdasal muna. Umpisahan na natin. Ang sarap. Ako nagluto nito. Ang init. Uy, ang sarap. Uy, kain tayo. Sino pa hindi nakakain dyan? Samahan niyo ako. Ang sarap. Ipakilala ko muna pala to. Ito, hipon torta. Ito, lambay. Laman ng lambay. Kasag ba yung kung sa alimango ba? At saka ito, tempura, hipon. Ito, nukos. Ito, litos. Umpisahan na natin. Ito ang sauce niya, oh. Sarap. Umpisahan natin. Kombinasyon, oh. Sarap. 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 Lambay. Masarap. Laman. Matamis. Seafood. Sarap. Perfect. Nukos. Sarap.
Sarap. Laman. Tapos masarap. Sarap. Merry Christmas! Tamis? Sarap! Pag nagustuhan niyo yung video ko, subscribe mo na. Salamat sa panonood. Good morning. Hanggang dito na lang tayo.